Praise God, it's Friday. Makakapagpahinga na rin tayo from work. Nakaka-stress nung week na to, no? Sobra. Ano pala plano mo this weekend? TGIF talaga to, te. Thanks God, it's payday. Payday kasi ngayon. Well, actually, ang plano lang naman namin ni Bebe Loves. Baka we're gonna spend the whole vacation sa Tagaytay, and then papasyal lang siguro sa People's Park, and then pupunta sa Sky Ranch ba yun? Ikaw? May boyfriend ka ba? Charot. Love plan mo, saan ka? Grabe ka naman. Oo naman, masaya ako ngayon. Siguro mag-shopping lang ako sa Green Hills, and after siguro nun, diretso na ako sa Venice. Alam mo naman, kailangan din naman natin mag-ano minsan. Ayan tayo eh. Ayan tayo eh. Wala pa nga yung sahod kung saan-saan yun yung naisip pumunta. Pero, speaking of weekend getaway, pwede ko yung opera ng limited promo from Splash Island. Ang 15 persons, pwede nyo ayain yung mga friends ninyo para 500 pesos off siya per head. Basta kung kompleto lang kayo ng 15 persons para masaya yung weekend getaway. Splash Island. Gusto nyo? Okay tayo? Thank you. Please, thank you. Thank you. Duwag. Thank pa-order naman isang cheeseburger. Wala po, sir eh. Sige na, baka may cheeseburger kayo dyan. Isa lang. Sir, coffee shop po ito eh. Hindi po ito canteen. Wala po kami cheeseburger. Ate, baka pwedeng may burger, baka may burger patties kayo dyan. Prito mo na lang kahit wala ng bun sa atin. Isang tanong pa, sir. Stapler ko na yung bibig mo. Ate, may stapler ba? Wala! O, sige, pabili na sa cheeseburger.